Hello my beautiful friends! Welcome back to my channel. Nandito ako ngayon para i-review ang NARS Powermatte Lip Pigment. May mga pigment na lipstick na lumalabas ngayon, but yung mga a little shiny ata yun. So this one is Powermatte. So nabili ko to sa Costco, mura lang siya. Pero kung bibili mo siya sa mga Sephora, it's really expensive. So nakita ko to sa Costco last time. So itry ko nga since mura naman siya. So and then i-review natin. So ito na siya. Let's open it. This one is 0.18 ounces. So 5.5 ml. Okay, ito yung itsura niya. So, yung color niya is warm leatherette. Meron siyang, kita yung color sa loob. Tingnan natin kung talagang magmamatch yung color niya sa outside. So, I have nothing on my lips. Lip balm lang ako kanina umaga, but kanina umaga pa yun. We'll see. So, ito siya. Whoa! I think you have to shake it. Kasi parang merong water. So, shake. Medyo liquidy siya. Have a mirror here. Lumampas. So, ulitin ko. Ganyan talaga ako mag-lipstick. So, lumampas siya ng konti. Very light siya sa lips. Very matte din siya. Pero kahit siya matte, hindi siya ganong kabigat sa lips nga. So, that's why I'm telling you. It's very light, very matte, and masarap siya sa lips. Para lang kayong naka-lip balm. Something there, but very nice. The color is nice, and yung texture niya, it's very nice. So, kung ano yung nandun sa lips, kung nandun sa lipstick, andun sa bottle, parang kakulay din. Very pigmented, very purple. Maganda siya sa, sa camera. Siguro maganda rin siya pag very light lang yung nilagay niya. Maganda siya, nakaka-white ng teeth. I don't know kung matagal siya. We'll see kung gaano katagal ang itatagal nitong lipstick na to. 24 hours or what. So, first time kong gumamit ng lip pigment. Marami siyang color, but ito lang yung pinili ko. Very expensive eh. Binili ko siya sa Costco. It's $13 something. Pero kung bibili mo siya sa Sephora or anywhere else, it's like $26. So, it's really cheap in Costco. So, bihira lang naman ito lumalabas sa Costco. Ayan na siya. Close up natin. So, meron pala siyang instruction sa likod ng box, yung malaking box. Meron pala siyang instruction. And then, meron siyang definition kung anong klaseng lipstick ito. Sabi niya, it's potency and precision, the ultimate power couple. A powerful concentrate of our most powerful matte yet. Fluid pigment complex. Liquefied pigment with a zero gravity feel. Yeah, that's true. Introduces infinite matte color saturation with ultra flexible long-lasting wear. So, long-lasting pala siya. And then, sensorial, lightweight, that's true. Lightweight texture that applies like an ink on lips. Dries down to lock-in formula for a smudge resistant. Ooh, smudge resistant pala siya. Carefree wear, matte, empowered. So, how to use? So, tama ako. You have to shake it well before use. And then, for the most intense color, apply to clean bare lips. Pwede na rin yun. Naka-lip balm lang ako kaninang morning pa. And then, for more definition, use applicator to line lips. So, kanina ganun
Ginawa ko. Baliktad ata. I don't know. Then, fill in with remaining color. And then, this is a Powermatte Lip Pigment. Is best removed with gentle, oil-free eye makeup remover. So, ano pala talaga siya? Matagal siya. Hindi siya basta-basta natatanggal. So, we'll see. Tingnan natin. So, this one is not a kiss-proof lip pigment. So, nagtatransfer siya. May mga transfer. And then, kanina nasanggi ko lang yung lipstick. Yung lips ko, nag-transfer na siya. So, be careful mga mare. Mga friendship. So, there you have it. Na-testing na natin to. So, I don't know kung ma-update ko kayo, but we'll see. We'll see you next time. Don't forget to subscribe and hit that notification bell para anytime na may bago akong video, manonotify kayo kaagad. This channel is Beypel. This is my everything channel. Lahat nire-review, lahat ng mga nabibili ko, natatry ko, ire-review ko yung para sa inyo. Don't forget my other YouTube channel, BEYPELVLOGS, and my cooking channel, MYKITCHEN, MYPLACE. So, sana mag-subscribe kayo ha. Thank you again, and thank you for watching. I'll see you next time. Bye! So, I just ate ice cream and chips, potato chips. So, yan na yung nangyari. Natatanggal siya. So, we'll see pa later kung ano pa mangyayari dyan. Natanggal yun sa loob. I have to tell, yung smell ng lipstick is mabango siya. Berry scent siya. Mabango siya. I like it. Pero pag nilagay mo na sa lips mo, hindi mo na siya hindi mo na siya maaamoy. Pero pag inamoy mo siya yung applicator na merong lipstick, na merong tint, mabango siya. Very nice. So, I ate dinner around 6 o'clock. Ayan na siya. Nawala na siya totally. So, parang meron na lang siyang konting, parang nagmark na lang sa lips. So, nawala na siya. Hindi siya 24 hours. Hindi siya mahirap tanggalin. Hindi na kailangan gumamit ng oil-free makeup remover. Wala na. Konting-konti na lang. As in, totally wala na siya. So, it's already 10 in the evening. Yun na yung natira sa lipstick. Wala na. So, I think di na natin kailangan ng makeup remover para mawala to. Kasi, parang wala na talaga siya. Yun na lang nandito ang natira.